Mula sa bayan ng Bato, Camarines Sur, dumayo pa sa lungsod ng Legazpi ang 26 anyos na si Josette Bonador upang masubukan ang batok tattoo. Ito raw ang kanyang unang tattoo at gusto niyang mas maging espesyal ito kaya hindi niya pinalampas ang tattoo session ng successors ni Apo Wang-od nitong Sabado na ginanap sa Cafe Winika. I've been waiting talaga na either pumunta sa Buskalan or sila yung mga dayo dito. So when I heard about it, I immediately signed up. And yun, a little discomfort pero it was very worth it kasi very significant and cultural yung experience niya. Pangarap naman ng 20 anyos na si Erica May Buendia na makapagpabatok tattoo kaya isa siya sa mga nagtungo sa venue. Nung nakita po namin yung post ng Cafe Winika na pupunta yung mga successor ni Apo Wang-od, nagpa-early reservation po agad kami. Ginagawa ito gamit ang tinik ng suha na pinupukpok sa balat. Isa sa mga successors ni Apo Wang-od ay si Mia Batang na mula pa sa Buskalan, Kalinga. Anya, ang batok tattoo ay hindi lamang simpleng palamuti sa katawan dahil may malalim na kahulugan at koneksyon ito sa kultura at kasaysayan nating mga Pilipino. Mahalaga talaga yun para sa aming tribo, para may pagpatuloy ang aming kultura at sa para din di mawawala yung mga nasimulan ng mga ininom namin. Ayon sa organizer, nililibot nila ang bansa upang buhayin ang sining na ito na nanganganib na tradisyon at halos mawala na sa maraming lugar sa Pilipinas. Nais din daw nilang ibahagi ang kahalagahan nito sa mga susunod na henerasyon. Kailangan at saka dapat pong mahalin kasi tayo lang kumbaga yung meron yung ganito na may pagmamalaki natin kahit saan kasi sila lang yung parang makikita natin na nagagawa yung ganitong bagay na hindi magagawa ng iba. Ipinagpapasalamat naman ng may-ari ng Cafe Winika na si Jaire Datang ang pagkakapili ng kanyang coffee shop na pagdausa ng naturang tattoo session. Si Datang ay bahagi ng Blaan tribe mula pa sa Cotabato at isa sa mga sumusulong sa kultura nating mga Pinoy. Sobrang masarap sa puso, masaya sa puso kasi isa talaga sa mission ng Cafe Winika ay about enriching ang culture and tradition ng Pilipinas. So, masaya kami na isa si Cafe Winika sa napili ng ating mga successors ni Apo Wang-od para dito ganapin yung kanilang, para ipakita yung craft nila and ayun. Samantala, ito ang ikalawang pagkakataon na binisita ng successors ni Wang-od ang lalawigan ng Albay para mas maipakilala ang batok. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.